The Constitution and laws of the Philippines. Ang puta-putang Sonata. All I dream of is your eyes. Son ang puta-putang impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor-elect Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:09 na kabwasan. Masantos tan maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal.
Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakalupyo dasayan kabuasan Maktaryon Lingkor Timakti Pangasinan Dennis Muharis kay bamat si kapaborito Errol Horado. Tandiyan technical control si Engineer Richard Olanday. Tan Engineer Nixona Dakal. Agaw natan na Miyerkules Pizza 18 at bulan na Hunyo 2025. Jadasaray ulo na balitad lokal. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Datin Armed Forces of the Philippines inarrested kason panagtakaw. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. 46 anyos siya laki, tan minor de edad, nalnar at baloy na dasul. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Tricycle atubakyar talura so asugat-sugatan kabiyangan sa minor de edad. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. 74 anyos sa asugatan kaya rin intulak lapod electric bill. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Jad Balitad National 22 ya Pinoy official na ipit Jad Israel. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Human rights lawyer, House spokesman at impeachment. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Saray Pinoy Jad Iran ialis sa taluran bansa kinatungtong edruta. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Presidente Marcos ang ipasingayaw agtukuno sa santuan so kaaro to niya no nagawaan so trabaho to niya ikalin. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Oras tila alas 6:11 na kabasan tanatan wajaray detalye ada balitad lokal. Kuwarentaseis anyos tan minor de edad nalnar jad dayat inatoy. Kinabat sa biktiman si Gilberto Cleto Villarosa tan samay minor de edad si Karay nalnar at oras na alas 10:30 na labi jada sityo bilang barangay Tambubong Balay na Dasul Pangasinan. Jad ginawa ng investigasyon sa may biktima suman na onanday ba at 22 siya metro na karalom na danom nan si kato anong nang mansungsungapta na inyago siya tampol na danom. Saray kaya bangkay na biktima sa recover na saray ng responding pulis tan na inawit jada Dasul Community Hospital Bangbalot indeklaran dead on arrival. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Laki na walaan na kaso na panagtakaw inaresto na season na pulis at oras na alas 11:45 na kabuasan jad barangay Pulong Balay ng Malasiki Pangasinan. Kinabat so nareston suspect at ngaranton na JC Chris Linciano Monida 34 anyos balolaki datin na Armed Forces of the Philippines member residente na AFP PH5 Bilasco Street, Taguig City. Si katoy na resto ba si biskog na warrant of arrest yain paaksab na korte kaso na robbery. Sa may suspect na wait jad Posorobio Community Hospital pianipasilong at medical examination ante siyem pisok at karsel. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan.
tricycle driver nan sarili indamay ito pasahero tunya agawa sa aksidente at oras na alas 6:20 ng aram jad National Highway na Barangay Paldit Valley na Pusurubio, Pangasinan sa may Blue Euro 150 tricycle yamamanihoan ng Armana Umanda Palabos 23 anyos tan sa may luganto niya na kinabating nga ranto na Ruby de los Santos 20 anyos kaibas menor de edad sa raya so residente na Bali na Season, Pangasinan. Jad investigasyon na pulis akabatan niya sa may tricycle sumamarap jad north direction nanlak so walad arapan niya dalig nabit lang tricycle singaga na impakabasigdara niya at simento akagamor na sugat ire biktima tan na imbatik jad Posorobio Community Hospital. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Asugatan sa 74 anyos siya laki lapod agawa na gulo at oras na alas 10:50 na labi dad Barangay Lasip Grande, Syudad na Dagupan sa may biktima so kinabating nga ranto na Julio Liva de la Cruz. Sikatoy sugat-sugatan na nanintulak na suspect ya kinabating nga ran na Jerome Dunla Siapno 35 anyos, construction worker ng parang residente na bilang lugar. Diyan ginawa ng investigasyon na Dagupan Pulis akabatan dyan oras na alas 7:40 na labi sa may suspect sa walad impluensya na alak na kinumprontato niya sa manangara na Elenita Raimundo Siapno na pakar dagto babayaran niya electric bill sa may biktima sa pimawajad kwarto to niya. Piyan na banuan sa suspect bangbal si katusin tulak tan si katuso ni patog at cabinet ya walay salming to niya singaga na sa may pakagamorto na sugat tan tampol yung batik niya da Region 1 Medical Center piyan tambalan so inakoton sugat lagan niya sa may suspect sinawit niya police station for proper disposition. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Narangalan ere katibukulan niya balitad lokal antes tayo ng dapag dasaray balitad nasyonal wadya ni repigaran paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Oras po natin alas 6:18 na po ng umaga, 6:18. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, almusal balita ngayong araw ng Wednesday. Radyo Pangasinan, almusal balita. Naka-alerto na ang Department of Energy upang protektahan ang supply ng mga produktong petrolyo sa bansa sa gitna ng inaasahang pagsirit ng presyo nito sa pandaigdigang merkado dahil sa patuloy na tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Ayon kay DOE Officer in Charge Sharon Garin,
na ang agarang prioridad ng DOE ay tiyakin ang supply ng fuel na nanatiling matatag at sapat, na ang anumang lokal na price adjustment ay mapamahalaan sa paraang maibsan ang epekto sa ekonomiya ng bansa sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa oil industry at mahigpit na pagsubaybay ng inventaryo. Sinisikap aniya ng DOE na mapanatili ang seguridad ng enerhiya upang habang naghahanda sa mga target na invention upang suportahan ang mga sektor na pinaka-apektado. Umapila ang Department of Energy sa industry players na magpatupad ng staggered fuel price adjustment, lalo na kung may biglaang pagtaas ng presyo sa langis sa buong mundo upang mabawasan ang epekto sa local consumers. Noong June 16, ang presyo ng Dubai crude ay umabot sa $73 bawat bariles ayon sa DOE. Sa ganitong kadahilanan, sinabi ng Energy OIC na hindi ang gobyerno o handa ang gobyerno na magpatupad ng mga subsidyong panggatong sa mga sektor na direktang naapektuhan ng pagtaas ng presyo ng gasolina, partikular sa transportasyon at agrikultura, upang maiwasan ang domino effect. Sa ilalim ng umiiral na patakaran, ang mga subsidiyang panggatong para sa mga tsuper at pampublikong transportasyon at mga magsasaka ay otomatikong ina-activate kapag ang presyo ng Dubai crude ay lumampas na sa $80 bawat bariles. Ang 2025 General Appropriations Act ay naglalaan ng 2.5 billion pesos sa Department of Transportation para sa mga subsidies sa mga tsuper ng pampublikong sasakyan, mga taxi, ride-hailing services at delivery platform sa buong bansa. Samantala, ang Department of Agriculture ay may alokasyon na 585 million pesos upang suportahan ang mga magsasaka at mangingisda sa sektor ng agrikultura na maaaring maapektuhan ng pagtaas ng gastos ng gasolina. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, nakipag-ugnayan ang Embahada ng Pilipinas sa Tehran sa mga diplomat mula sa Azerbaijan, Turkey at Turkmenistan kaugnay sa posibleng mga ruta na dadaanan kapag lumala ang sitwasyon ng seguridad sa Iran at kailangan ng ilikas ang mga Pilipino. Sinabi ni Philippine Ambassador to Iran Roberto Manalo na nakipag-ugnayan siya sa mga ambassadors ng tatlong bansa bilang bahagi ng contingency plan ng embahada. Patuloy pa rin ang palitan ng missile attack sa pagitan ng Israel at Iran. Kung kinakailangan niyang mag-evacuate sa pamamagitan ng land travel, ay gagawin nila ito base sa utos ng Department of Foreign Affairs. Samantala, iniulat ng envoy na walang Pilipinong nasaktan sa mga welga ng Israel, ngunit sinabing nananatiling tense ang sitwasyon sa Iran. Nananatili anyang tensyonado ang sitwasyon sa Iran at patuloy ang ginagawa nilang pag-iingat. Mayroong humigit kumulong na 700 Pilipino ang kasalukuyang nakarehistro sa database ng embahada sa Iran. Karamihan sa kanila ay kasal sa mga Iranian national. Idinagdag ni Manalo na wala pa sa mga Pilipino ang humihiling ng repatriation. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, nasa 22 ang opisyal ng gobyerno ang stranded ngayon sa Israel, kabilang ang 2 party list representatives at 3 mayors mula sa Visayas region matapos saraduhan ng Israeli government ang kanilang airspace dahil sa conflict sa Iran. Sinabi ng ambassador ng Israel sa Pilipinas na si Ilan Flass na hindi bababa sa 17 local officials ng Pilipinas ang nasa official mission sa Israel. Nauna nang napaulat na may mga mayors na nagkakanlong sa isang bomb-proof bunker sa gitna ng nangyayaring gulo. Napaulat sa nakabilang sa mga opisyal sina Barugo Leyte Mayor Aaron Balais, Lawaan Eastern Samar Mayor Atin Mendros at Hindang Leyte Mayor Betty Cabal na nagtungo sa Israel para sa isang study visit
tungkol sa promoting sustainability and food security in urban areas. Bahagi sila ng isang study visit na inorganisa ng Israel Agency for International Development Cooperation. Tiniyak ni Flas na ginagawa lahat ng kanilang gobyerno ang paraan upang agarang makabalik sa Pilipinas ang mga government officials. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, itinalaga ng House Prosecution Panel ang veteranong litigation at human rights lawyer na si Attorney Antonio Odi Bukoy bilang official spokesman sa nalalapit na impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Si Bukoy ay personal na humarap sa Media Men. Nitong Martes ay napag-alamang isang practicing lawyer sa loob ng 41 years at nagtapos sa University of the Philippines College of Law na tinanggap ang posisyon pagkaraang kumbinsihin ng mga kaibigan nito sa prosecution panel. Kakatawa din ni Bukoy ang public at private prosecutor sa lahat ng opisyal na komunikasyon habang isinasagawa ang paglilitis ng Senado. Idinagdag pa ni Bukoy na ang kanyang partisipasyon sa makasaysayang paglilitis ay pro bono o walang bayad. Si Bukoy ay miyembro ng dalawang prominenteng legal advocacy groups na ang Free Legal Assistance Group no FLAG at Movement of Attorneys for Brotherhood, Integrity and Nationalism Incorporated o MABINI. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, binalaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga opisyal ng gobyerno na tamad at hindi nagtatrabaho na kumilos o lumaya sa kanilang puwesto. Sa ikalawang bahagi ng podcast ng Pangulo, tiniyak niya na mula ngayon ay dapat mas maging maingat, responsable at mahusay ang trabaho ng mga opisyal ng gobyerno, hindi lang sa malalaking proyekto kundi maging sa maliliit na bagay sa pamahalaan. Giit ni Marcos, ayaw na niya ng business as usual dahil ito ang naging problema sa dekadang taon kaya hindi nagpapabuti ang trabaho ng mga opisyal at madalas ay mambobola lang sa isinusumitig sa kanyang report sa pagsasabing okay na ang proyekto subalit marami pa rin ang palpak. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin nyo ang ating mga pambungad almusal balita ngayong araw ng Wednesday. Oras po natin 6:27 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. The trial of the impeachment of Vice President Sara Zimmerman Duterte now pending. I will do impartial justice according to the Constitution and laws of the Philippines. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services.
Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Gusto mo bang maging healthy kapaborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Diyan Urbis Tondo. Paborito! Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Oras alas 6:34 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuwasan, Pangasinan. Ang inyo pong
makakasama hanggang alas 7 ng umaga. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterial Ningkor, Timothy Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Richard Ulanday at Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Miyerkules, Pitsa 18 sa buwan ng Hunyo 2025. Tayo po ay samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga issue sa umagang ito. Kung meron kayong mga gustong iparating na hinaing, mga reaksyon, suggestion, opinion, mangyari lang po mag-text o tumawag sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya yung globe number natin 0927-974-2784 at saka yung personal ko 0946-503-6465. Ayan. At ating Facebook naman, live na live pa rin tayo, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at ganoon din sa ating YouTube. Ayan, Alas 6:35 ng umaga. May mga pinarating na issue sa atin, kapaborito Errol. Kaugnay ito sa katauhan ni yung asawa ni Kapitan Asyong Hobis ng Barangay San Vicente, Calasiao. Tayo po nagtanong at nag-imbestiga dyan sa Barangay San Vicente. At marami tayong napagtanungan dyan. Wala palang katotohanan yung mga pinaparating na mga issue at mga balita. Na napatungkol sa kanya. Kanyang ugali o pagkatao. Alam mo itong si Madam Teresita Hobis. Ito yung asawa ni Kapitan Asyong Hobis ang sabi ng mga taga dyan sa Barangay San Vicente, isang edukado na tao, mabait at matulungin, kaya taliwas doon sa pinarating sa atin. Ayan, siya po Tsaka napag-alaman natin na siya din ay isang OFW sa Amerika. Oo, galing sa Amerika. Yung kanyang anak nandun sa Amerika. Yung isang anak niya at yung isa naman na anak niya, yung lalaki nandyan sa mga Taram District Hospital bilang nurse, siya po ay registered nurse, so mga professional. Professional yung mga anak niya. Oo. Kaya't yung nagparating sa atin, wala pong katotohanan yung mga pinarating laban sa kanya. At siya po ay matino na tao. Dahil tayo po nagtanong dyan sa Barangay San Vicente. So kilalang kilala. Oo. At ganun din yung sinasabi nila na yung pundo ng barangay, yung 20% na inilaan sa CCTV ni Kapitan Asyong Hobis. So nakapag-purchase. May pinurchase na mga CCTV camera at para sa ganun maiwasan yung mga anuman na yung CCTV kasi napaka-importante po sa panahon ngayon. Isa po yan sa mga crime prevention. Tama. Yung mga kawatan makakita lang ng CCTV, yung mga maiitim na balak nila ay hindi na nila itutuloy. Kaya maganda yung intention ni Kapitan. So meron na palang na-purchase. Meron. Ilang piraso kaya ang na-purchase? Yan ang alamin natin sa Barangay San Vicente. Yan ang alamin natin dahil kung makapanayam natin itong si Kapitan Asyong Hobis, siguro siya nung magsasabi mabaing si Kapitan Hobis. Hindi kasi nagpapa-interview yan kaya't dapat bigyan niyo na lang kami ng ng kopya siguro. Para masabi namin kung ilan ang na-purchase niyo yung CCTV, kung magkano, ayan, para may announce po natin dito. Kaya dahil tulad niyan, naka-purchase pala kayo ng CCTV na napaka useful, ika nga. Yung proyektong yan. Okay. Yung pinambili dyan,
Galing doon sa 20%. Parte ng 20% development fund ng kanilang pondo. Ayan, oo. Kaya inulit namin yung mga bintang kay Madam Teresita Hobes, wala pong katotohanan yun. Ganito na lang, Oo. kung may mga personal na nangaaway kay Kapitana Hobes, wag nyo naman hong personalin. Ayan, oo. Ha? Ayan. Kaya nakausap nga natin actually, pumunta rito Oo, sa nagpunta dito, estasyon. nagpapaliwanag, napakabuting Very kausap humble. naman pala. Ngayon, right on din nung nakausap natin dito. Hindi lang po isang beses. Oo. Tayo po pumunta doon. bumisita dito. Talagang kinikwento niya. Oo. Alam po ng mga taga-barangay namin ang pagkatao ng aming pamilya. At saka may kasama siyang barangay official nung pumunta siya dito, yung mga kagawad. So, yun po, inuulit namin, wala pong katotohanan yung sinasabi nila Mga kay paratang sa inyo. Actually, paninira na nga yung ginagawa nilang iba dyan. Ayan, kaya nagsagawa rin kami ng investigasyon. Pumunta kami doon sa mismong barangay San Vicente, dyan sa may bayan ng Kalasyaw, Pangasinan, para malaman ang buong katotohanan. So, dalawa ho yung nalaman namin dyan. Yung sinasabi niyong pagkatao ni Madam Teresita at yung na-purchase pala na yung CCTV. mga CCTV. Meron pala. Part ng 20%. 20% at programs and projects ng Barangay San Vicente. Ayan, okay. Alas 6:41 ng umaga. Oy, yung report mo kaya na naka-alerto ang Department of Energy. May report mo yun naman aka-alertura piyan na protektahan sa supply na produkto. Pagsirit ng produktong petrolyo. Kasi asahan nitan lapod sa tanante so nagagawa tensyon ditan bautan na Israel tan Iran. Sikatutan so sa may sakay rason no aking kuno at ang piano dadala na panahon at biglan on tagay so sa tay presyo na sa tay petroleum product. Malaki ho kasi ang papel ng dalawang bansang yan pagdating po sa petrolyo. Correct. Nararatan niya mangkukulkul ya dorang bansa. Apektado tayo buong bansa. Buong na nasyon, buong na mundo. Buong mundo. Apektado sa tayo girada no sa pantutungtungan na tayo petrolyo. Correct. Kanyan kumunat na sumpalatan so tensyon ditan at bautan na sa Israel tan sa tay Iran tani amayamay so sa may nagugunigon at satan at unong at say palapag na sa Department of Energy at king kuno asanan Hunyo 16 nan biligago labat at sa crude oil ditan at Dubai at naabot at $73 bawat barilis. So ikatutas sa tatagilatan. Tatagilatan. Kanya no timagay so sa tay petroleum product domino effect itan. Apektado sa transportasyon tan sa may agrikultura. Domino effect untagay mo so sa tay presyo na sara tay sa saliwan at merkado. At siyempre, supay ito gagamitin dad sa tay pang-transport na sa tay produkto at merkado, di ba luluganan? Ito yung sarang luluganan, di ba gasolina? Mga di ba? Mga hybrid na ni? Hybrid, akin Ano agalamang gasolina? Agalamang gasolina. Kasi problema ang kapisali balet. Malabat. Kanya lante, Kanya lante atas so sa may kinatan. Problema tayong balag na paano ton na control na gobyerno tayo, particular sa Department of sa request mo na Department of Energy sa rarata big players ay at kiyan may staggered singa. Di ba pimutok so gira last week.
Ni almost 2 pesos so yung tagiton tampulad kin. Aratay gasolina. gasolina. Sika total nante. Almost 2 pesos. Next week, hindi ko naman pinangungunahan. Baka may changes na naman. Lante wa. Ha? Dalawa lang naman ang changes yan eh. Tumataas tsaka bumababa, tama? Correct. Pag tumaas, may gira. grabe. May gira. Tumaas. Tataas. Alangan na ulasab, di ba? Lante. Kaya, kanyan lante, si apektado, saray transport group, particular saray public utility vehicle ira. Si at least atay raratay public utility vehicle at walay subsidy da. Wala. Ito rarame private niya singa si katay. Ta siyempre sa gobyerno tayo at base sa may 2025 General Appropriation Act at sa gobyerno at ang isipan ira na 2.5 billion. Talamay bagak. Para sa tay para Department of Transportation para subsidies na saray chopper na pampublikong luluganan. Saray? Para may chopper. Chopper. Kanyan wala sa subsidy enter na sa gobyerno at sikara. Likod sa atan at ang nan-allocate met sa gobyerno na 585 million piso piyan na suportahan iray dumaralos ray dumaralos ang sari kumakalap na satay sira atang kasi at unduga kasi dakila dumaralos sa dintirong bansang Pilipinas Pandugaan Una, Pilipino tanay. kanya nante si katutan nante Tayong mga Pilipino, pwede nating pagkasyahin yung sapat. Lante Kung wa ano man yung nandyan. kanyan wala ratan ya insipan na sa gobyerno tayo kumon at may gamiton da duga ya para kaparaanan na wata siyempre no atay subsidy atay insipan na gobyerno subsidy para sa atay transportasyon may chopper ira siyempre siya pa chopper the driver Jad karakala pero si mga ala mo para may operator operator sa mga ala operator wala sa siyempre si Kare akangaranat kin sa atay luluganan ay de kaskasa may driver alam chopper di siya bali rin no balato anda alam chopper siya rin operator siya tutan so sa may kin sa kay question Napatan kay ba jeepney drivers and operators on tane wala ramen naluluganan ko no kapot ararate jeepney at mambabaw dirira ararate driver pero kasabit ayuda si operator layman drive na luluganan siya rin wala ka na may driver to minabang si operator sumambabayar na yan ang babangil wala na dirala si operator lante kanyan si katuman man wala ni babaga na aramay drivers ira kini si kini maganda subsidy sa driver Drivers, balang no ayuda la operator lante si katutan linawiyo tapyan naga tapyan kaskasya na rin driver correct linawiyo maong tapyan unta na agiramang company arata driver wala raramay driver siya anggapoy agakilad sa rate grupo-grupo pigara may subsidy na paano to na siya patawag lamot ang rarate kooperatiba lamot lante hindi apir di lamot may driver ya walay jeep to kalamor ya medyo nagagagakla agdala mo tawagan taga membroy Coop. Ni talalaman. Sige, problema ang balig lamang ita. Samantalang aman niya driver. Sa ahensya, laan to'y listaan. Isulat damot ti amin. Pero, kundo anda, kasabit bunugan. Ang kapawing nga rin to. Problema itong balig. Gawa. Kanyan anong nangyos so yung maong tan common at everybody's happy. Aliwan sa may si Papa Buran Labat at Remak sila papatugan. Siya saya ay so babagada nan-allocate sa gobyerno para panasuporta ni aratay dumaralos. Jaba Pangasinan wala ta. So na bunog nga po mo. Kanyan si katutan so sa may
sakay at saray pupuntuan tayo natan atan so pangitagoy na saratay ate petroleum product lapud sa atin nagagawa ya tensyon ditan at baetan na Israel tan Iran kanyan balag ya problema tan balag ya problema siyempre untagi aray presyo na saray sa saliwen. Bless morning idol mula kay Maji Nakorda. Good morning sir mula kay Roger Bungar o si Kagawad dita Barangay Poblasyon Dasul. Good morning. Kagawad diya Poblasyon. Kumusta li kapitan nyo ditan? Kapitan? Kapitan De Leon. Incumbent. Ande, si Kato Analo. May kangkarin sa tawag sa amin. Siyempre kini. May dating kapitan na limaban niya Vice Mayor ng Saman 2022. Analo. Kanyan may first Kagawad si Kato Manso successor. Kanyan nan labanan na barangay eleksyon limaban ni Manso successor atalo. Tinalo ng De Leon. Si number 1 Kagawad, iyan ang kapitan. Atalo nan bimatik na kapitan. Akin Atalo. Wala amoy otan lang na kayo rong. Atalo. Di ginalingan mo na sana. Lantiawa. Kanyan na say Analo, De Leon. So na kapitan di Mada, Barangay Poblasyon Dasul. Pero ay si Kagawad Bungar, dati lang Kagawad iya. Balik-balik lang. Balik. Baka pwede na rin siya. Depende. Depende. Sa sitwasyon, kanto ba? Sa pantutungtungan natin, natay kina. Natay barangay and sangguniang kabataan eleksyon. I-deliver dala may papel at lamisaan ng presidente. Alaga ng labalang pirmaan, may extension. Pirmaan o ibito o agtopirmaan, good as approved man, nagtopirmaan. Nagtopinirmaan, at asabilatay talumplon na agaw, good as approved man. Awa? Pero imposible ibito tutan, mampasnok matirek yan. Lang ti aramay mambawatas. Kanya na alagaran tayutan. Limala at lamisaan ng presidente, basaan tula, nagnangin tula, natan, walad si katula, nabambanan to may bullpen, piyampirmaan to. Nagnangin tayutan. Siyempre, saray barangay official ng Kalautla, saray akayrong, sa itupat dan nainay, natuloy kasi eleksyon no December. O ikumtang day eleksyon. Atong duwara labat. Nitan laay. Rante. Malinlinaw latan ay kukuntang dala. Ikumtang day 2026. Tap 4 years. 4 years. 4 years. Ibilang yung may 2023. Tawala yung mga babaga. Akin 4 years, 2026, di kulang. Andaan di ibilang mo. Manlapan umpisa ka 2023. May eleksyon. May eleksyon 2023. 24, 25, 26. 4 years. Natan, sa kilamot, tipot da, kapigan no 2026, kwanda. Sa ibagada balat ni muna, first Monday na November. Pero may first Monday na November, pistay na to'y. Kanya sa nayari sa atan, November. At second week, second Monday na November na sigatutan sa depende no wala rin changes no before to pirmaan ng presidente at wala rin gabay itong masalatan talaran ng tayo sigatutan ng tayo kanyan sa ni Baga Milabat at si Kayura ya Kayorong ya barangay officials mangkuli kayo pian untan uli na ang lahat makapawil kayo si Kayot araramay mapili na kabarangayan da lalo lad sari ayuda markado lararata lalo lad sari dimala na eleksyon at may kapitan at wala inibaan ton na kandidato
At pinili, markado lararata. Ayon, aratan so sara may akataneb at May kapitan niya, obvious, at inka, kinto, inka kurako to. Ang gapoy business to, mamapalagi na ang babangil, markado lararata. Aratan na may akatanem at isip na sara butante. Pero no, nang gawa kay karakipan na barangay mo, akataneb og puso na sara ya butante, maong manaya so ginawa ng kapitan. Ipawil tayo. At pinunta na tuloy-tuloy so sara Pawil tayo, tani, amay tatakawan to, iapag to tayo. Hindi. Hindi ba wala project ya Wala raman. project. Wala Okay. project. Kanya na nakaukulan niya kiyan amay asikaso nyo so satay interdaya kawis siya kagalangan at si kayo agyo mamansan Akin, atay ingkang ngiras daay, natambal danid saya kinay. Ang gapula. Malapod sayan na bugtay hanggang 2026. Hindi wala man hiramay kiyan man make up. Make up. Man make up era nini ay gawang kulay dala mo diay tapos Minsan, ka napitek. Araramay mangiras ya man make up natan, no akagawari project, si Karalay sang kagalingan. On. Panag-imari da. Alig yu pa iken Kapitan Saldi Bauson. Ay, ang gapo yung maka... Yeah. Para siya ka, ang gapo yung comparison para siya ka to. Ang gano paglilabi at nabangon mutan may serbisyo pantutungtungan. Ang gano ton oras at watan nasabihan mo na dabong to nakaukulang mura tay pangkaukulan maliban na bala no wala da hospital tawla mo tiri iban turad hospital wala rin bibisitan to hospital. Ang tam ka to ni bagak mat ya ako na ikumparat arom ya barangay Kapitan Matsan si Kapitan Saldi Bauson. Manang nang kapay kapitan yakin man-drive na truck na basura. Ilan timot ang tarami aron nga kapitan siren Nasingob dala ba may basura mampungos lara rarami aron makapitan. Lante Sikatoy man-drive man manihoy kiyon truck. Katon si kuang kumot agko mo na ikumpara. Lante. Diba? Ta siyempre si katot nayarian to. Kanyan lante si kayo raya barangay official man exercise kini tapi anong tanat na yagyag aratay Aratay butchog. Aratay medyo balag na igas. Tiga tayo engineer. Mag-exercise. Magandang umaga sa serbisyong patak, serbisyong may puso at talino dyan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Kay Mayor Patrick Agustin Karamat. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Kay Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Councilor Dr. Nestor Matanang Bayan Gabrilio. Kay Councilor Elias Villanueva. Good morning. Good morning. On tumat sa may outgoing councilor Gerald Apicial. Dan si PJ De Vera, ayan. Good morning at si kayo. Good morning mat Kinan Mayor Christian Biga na Mapandan, Pangasinan. Untan tumat si Sir Jeffrey at si Sir Felix Domicilio. Good morning at si kayo. Good morning at Kinan Liga President Boyet Magat na San Carlos. Si Liga President na Mapandan. Alexander Aquino. Aquino, Alex Aquino. Yan. Okay. Singa Aquino, may parehas na rin ngaranan na Aquino. Parehas talaga. Pareharan Alexander. Si Kim Manaya, dating Liga President Nanding Estabilio. Kumusta kilab tan sir? Tan si Kapitan Junan Estabilio. Barangay Lilimasan. Lilimasan, ayan. Si Kapitan Joel Cruz na Barangay Rizal. Good morning. Iyo papaling-paling, an baywang mo. Iyo pakinding-kinding, an braso mo. Kamay ay susuntok-suntok sa hangin. Ayan, good morning sa inyong lahat.
Hangga pulay maladlaom ya oras tayo ada programa na maabig ya kabuasan Pangasinan. Kanyan si kami at pansamantalan na mapataner tan Pawel. Nabuas. Saraya ka ulupyo dasayan na programa. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makteryo Lingkura, Timog ti Pangasinan, Dennis Muharis. Kay bamot ita na technical control si Engineer Richard Olanday dan Engineer Nixon Dakhal. Ang tabayanan suntumok ke programa nan kapaborito Amor Ligas Pidiga. Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig ya kabuasan Pangasinan. Maabig ya kabuasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Muhares dan si kapaboriton Errol Jurado. Jalabat, DWJE 88.1